Yun mga kaibigan, dahil New Year ngayon, Papalaro kami sa mga bata kasi pupunta sa bahay. Gusto daw nilang maglaro. Sponsor ngayon si Buboy. Marami yata na ipon. Magpapalaro daw siya sa mga bata. Ayan. Ayan mga bata. Ayan yung mga Bata, madilim. bata, oh. Hindi ka makita kasi ayan yan. Ayan na, sisimulan ko na. Yung palaro. Pero kay Garong, pakita mo yung buti natin. Ito yung ano, magsushoot sila dito ng estro. Ayan. Yan. Sige, sige. Umpisa na palaro. Magkano ba po yung premyo? 20 mil? Pwede na yun. Okay, 20 mil bawat isang game. Sige. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Lima lang. Sige, fight. Diretso. Iulog mo ha. Basic. Ikaw. Lola. Sige. Wala ka na muna. Dali, makatuto ka. Tapos mo. Nagko ko ba? Ang hirap. Okay, next. Hindi mo na kaya nga. Next. Dua. Kaya. Tulo. Empat. Lima. Unum lang ha. Unum. Fight. Let's go. Let's go, man. Itas mo ha. Wala. Good. Hindi yata mababawasan pa premyo ngayon ni Buboy, ah. Ano ma? Empat. Hindi ako nakasanood nyo. Bye. Tayo na buka ko. Wala pa rin. Saan nakamot niyo? Ate Jo, wala mo. Ate Jo. Ano kalibong talaga? Tinaw ba yung na mata? Kapag ako nga ba, kalibong. Sunod pa yung bunggunay. Hindi ko nakaisunod. Ow! Kalibong. Bye! Wala. Swerte ngayon si Buboy, ah. Swerte. Di yata mababawasan yung na. Ako na. Baba ah! Ano ka mo? Yan, ano kaya? Ako! Tulo. Pat. Lima. Unom. Bye! Ah, bro! Doon tayo itong dalang! Kayo! Kilay! Wala pa rin. Wala, hindi nila na-shoot yan, oh. Sa bote. Ilan na yan? Pangilan na yan? Last mo na ito! Last. Yan kami! Next game. Bye! Tulo! Panibagong palaro sa Buboy. Ano, bakit sumisigsag? Okay! Laog! Laog! Dito naglaog! Ito, matanda na to, binata na to. Tingnan natin. Sarap lang na matataw ba no? Tingnan natin kung obra yung binata. Yung mga bata, hindi mo bre. Napuno na yan! Inom lang! Nagpum na ako na. Tawag ba sa mga mata? Iba ka na niya pa! Oh. Fight! Wala pa rin. Nakadali! Wala dyan! Parang hindi mabawasan yung pera. Swerte si Buboy ngayon. Hindi mababawasan yung pera niya. Tulo? Ano, fight, diretso! Upo ka na! Ayun na? Okay. Wala ka! Ayun na!
Nagsirinig. Hindi, makalimutan talaga. Anong gagawin, boy? Anong gagawin nila? Ito, pag lalaglagin ko to, pag nagamit yung bibig, ito, sa kanila na to. Tapos pag nakuha nila ito, ito naman. Okay. Dalawang bisis lang ha. Yan kalaban to. Kaya di ka mo naka-listing kisaro. Ando naman. Iyo. James. Abo ko. Ano na limit? Abo mo pa yan. Oh, sige. Ikaw natatawa ko. Natatawa na. So, fight game. Saro lang kami. Paano sa inyo ng banil? Fight game. Ano pa rin yun? Di na kuha 50. Di na kuha 50. Tanda na. Udo ka. Ilan nga ninira ni? Udong ka. Di banggo Payulit. Nanganay. Oh, game. Wala ka. Kailan yung nanya? Ito. Hindi yung ulo ko na eh. Oh, 1, 2, 3. Wala pa rin, wala. Yung mga kaibigan, nakadalawang game na tayo. Swerte talaga si Boboy, hindi nabawasan yung ano niya. Pero may pangatlong game naman. Iba naman yon. Mapait. Tingnan natin kung ano. Hindi dapat yan. Hintayin natin siya. Nandun, nag-ano pa sa loob ng bahay niya. Nag-iisip kung anong susunod niyang palaro. Ganito, papaikutin ko sila ng 10 bisis, tapos yung isang lalakad sila ganito. Oh, wala. Yun, pipitikin. Pipitikin nila yung kalamansi. Boy, yung kalamansi lang, hindi itong bote, no? Oo. Paul pag may bote. Pag sa bote, Paul, pag dapat kalamansi lang. Kalamansi lang. Ayan na. Talibong na ikot. Ayan, nakita nyo ha. Kalamansi lang yung pipitikin. Tag. Dapat mapitik ang ano. Saro ko ng mata. Napula. Yan. Duko! Pagkano? Saro. Paano napulo? Palang, 5 pa lang. Tarok pa na 5. Ayan, suray na nga eh. 50 mil yan, bawat isang pitik. Kung makuha mo. Oh, ano na? Ba't sumisigsag ka na? Ay, hindi. Okay. Wala na. Tapos na. Sige, next. Ito. 8. Wala. Nakulo. 5. Go. Ayan na, Joe. Sige, baka din ha. Nadali. Boy, nabawasan na, boy. Bigay na natin. Nabawasan na. Yan. Okay, magkano? 50 mil? 50 mil. Mukhang nabawasan na, boy, ah. Okay lang yan. Okay lang. Nakapasaya tayo ng baka. Kira pa ka mo. Sige, fight. Tulong. Okay. Next. Naisahan na si Buboy. Fight game. Ako na ilang lakaw. Kamot mo. Fight game. Karayaw. Wala. Ano na yun? Hindi ko pati magpitikaw. Hindi ko magtutuko. Pwede baon man. Go. Ano ka ng premyo? Sanggatas naman. 50? 50 mil yan. Wala, ito ng dala. Okay. Go. Dali eh! Wala.
Wala, hindi na pitik. Ball. Next. Kulay-kulay yung pakanan lang ako niya. Ito. Nain pangatlo. Right? Ayaw, pinan mo na. Diyan yung malimit ako. Iyo lang ito. Yun na. Alaba kamot. Alaba ang kamot. Alaba. Pinalaba. Try ko ah. Talibungan na ako. Talibungan yan. Napulo. Ayan, si Boboy na. Dahil 20 ni 20. Lima. Nag-volunteer na kasi isa lang nakakuha eh. Walo. Yan. Ulo. Ay. Game. Ulit yan. Oh, kita mo. Mahirap talaga, ano? Mahirap talaga. O sige na, ay sila ni. Subukan natin talaga. Go. Wala talaga. Wala, iba naman. Yung mga kaibigan, may nakakuha ng isa, yung pangatlong game. Ito, mayroon pang kasunod. Ano masabi mo, ba't di mo nakuha? Ha? Sabi mo na. Nahilo ka ba? Nahilo. Boy, ano boy, kasunod boy? Ano palaro yan? Kami ka, di kayo kalawansi ka no? Ayan. Ay, kapalit. Ay, lilipat. Abay na papalit. Uy, mo di mga surya pa diwa ko. Wala ka anong kapatid mo si mo yan. Ay, lilipat. Ayun. Okay. Iikot sila dito sa table. Iikot sila dyan. Dalawang table. Ah, dito. Pati ito. Unahan sila, ba tapos. Ayan. Iikot sila dito sa dalawang table. Kaya nasa rumagi pero. Okay. Pataw mo yung pataw sa Joe, pataw. Ano masasabi mo? Ba't ginalingan mo yata? Ano masasabi mo kay Boboy? Salamat kasi nanalo ako kahit na hilo ako. Happy New Year. Happy New Year. Yun. Ayan, si Boboy. Uy, ako charo. Mayaman-yaman ngayon yan. Kanin pa. Okay, game. O, sige na. Game na. Di matinig pa yung bunong din. Si Polo. Di naman talaga. Si Tisoy. Ayan. Dalawang Herrera, ayan. Dalawang Herrera. Ito na yung kalamansi. Sabi lang kung kituluha, yung magkato pali. Pag ano ka rin balyo, itudungdung din na. O sige. Natalibong naman pebo. Talibong ka. O sige na. Wala pa taray. 1, 2, 3, fight! Wala pa yan, lang. Oh, nalaglag. Balik. Oh, balik. Kunin mo kalamansi mo. Magpato ka dito yun! Uy, mas balik ka! Hello! Dali! Ay, patana yung tamot. Patay! Inuwi lang ang imunti ko! Very good. Baba, Ulit nyo! Si Joe! Gapon! Ang ganda ng balik! Dali! Magbaba kay Moon! Para Joe! Kaya may pangkugan Joe! Oh! Bakit na? Joe! Paulo! Paulo! Tulog! Tulog yan! Paano? Tiko yan ano ni mo no? Hindi ko ano yung ako yan! Day na, gana na! Gana naman, nandito.
Ay, boy. Boy, boy, boy. Ay, Nilaglag. Dito. Mukhang nakadalawa na to mga to. Bawal dyan, Ibon! Bawal yan. Balik. Yan. Katulad lang nung ginagawa nila. Oh, yan. Yan, oh. Uy, kakamutan niyo! Bawal kamutan! Ay, dahil na! Panalo. Ayaw, huwag mo! Aling grupo ang nanalo? Ulitin ka! Yun mga kaibigan, ibabalik na uli ni Bobo itong bote. Dahil hindi nakuha kanina, kaya ulit. Kasi may dalagang sumali. Okay. Winas yung dalaga eh. Nanalo na. Yung round nila. Nanalo na sila. Pupunta doon sila sa SM bukas eh. Pang pamasahe raw papuntang SM. Kaya rayo! May amo mo? Mapay? Ay, talban! Ano mo yan? Ay, kamoy ba? Tanong ka. Yan. Ilang ka mo eh. Balik to. Wala. Pag hindi nila itong nakuha sa last na to, iba naman yung palaro natin. Tukawi. Pag nahihirapan sila nito. Sana makuha ko yan. God blessing. Kaya mo din yan, ma. Ito pa yung dapat to. Dahil pagbaril ko. Ay, nahangin. Sipoy. Puntukon mo. Diba? Bye. Targa. Targa. Ito. Ito, unang gulay. Nakaputa pang ito. Bye. Oh. Saan ka na? Rani! Marayo ka. Yan. Pangilang kamon mo lang. Hello. Hinangin mo. Law yan. Boy namon. Oy, di po. Wala pa rin. Oy, yung magpaporta ko ba mo? Yan. Tas mo, ilaan mo. Uy, tas mo, Jo. Yan. Ano yan, Jo? Ilay mo nga ni. Mo pa, di ka naglaw. Di mo, Jo, magdiring. Eh, swerte yan. Unang nanalo yan eh. Tuwari ako mo din. Yan. Oh, yan si Baino. Kaya pa kayo ng Brian, no? Wala pa rin. Hindi pa rin makuha sa bote ah. Hindi ko kapya rin. Pero, dua. Tulo lang, 5 game. Tulo lang ka, nalilibong. Sige. 5. Sa bang polo. Bravo. Ang layo. Pero talaga na Tingnan natin si Baby Girl. Ay, nirog kayo ito. Itas mo. Sige, mo konta. Sige na. Ulit. Di mapakita aso na. Feeling? Wala pa rin. Feeling talaga pag wala. Alan. Ito, binas to. Nanalo na to eh. Dari ko. Sumsaw pa. Fight game. Uya, tali mo pa. Wala. Nakahiling ka na. Ito na, binata. Tingnan natin. Kung mahusay. Palapog. Talbo. Fight game. Sige. Larga. Dahil, kay Rayo. Wala pa rin. Wala talaga, wala. Wala. Tulong fight Richo. Tulong, sabi na yan. Ano yan? Richo, walang dapat. Richo. Rita. Narinig ka. Narinig ko. Rita. Ito na. Ayan, ay. Pag lima lang na ito, nalilibong ng puno. Gawang liman! Lima lang dapat. Yun mga kaibigan.
swerte talaga si Boboy. Sa unang game, walang nakakuha. Kaya ito, ibang game naman to. Baka mabawasan na yung naipon niya. Sige. Umpisa na. Bibigay ko na yung premyo. Yun. Yan yung Masaya na daw sila kahit magkano. Yan yung grupong nanalo, yan. Ano masasabi nyo? Thank you very much. Tawanin kami. Happy New Year. Happy New Year. Okay. Happy New Year. Ano naman? Mukhang, boy, nalagasan ka na boy ha. Okay lang. Okay lang. Masaya tayo ng bata. Sandal.